Hi guys, nagbago tayo sa ating channel. Wow, ito naman ako ang bobong tao. At ngayon gagawin ko na tayo magmumukbang ang post over sa ating sarili. Ayan, tadan! Wow! Inaayos ko pa. Kunyari, bobo naman ako. Ayan, tuwan-tuwa ako sa sarili ko. Diyan makikita niyo yung napakasarap na chocolate na ating kakainin ngayon. Wow! Yummy! Ayan, ito na naman ako, bobong-bobo na naman at walang magawa sa buhay. Kaya ito, ngayon ay magmumukbang tayo ng chocolate. Ayan, pinapakita pa niya. Ayan. Ayun, unti-unti binuksan. Ayan. Wow, sarap. Wow, si tanga. Ay, kinain pati takip. Ay, sa lahula, pubo. Ay, tuwan-tuwa pa si tanga. May kutsara pang maliit. Ay, ano gagawin mo dyan? Ay, wow, chocolate pain, man, idea. Uy, wow, ang sarap, ang tamis. Very good. Wow, sarap pa, tamis. Yan, makikita po natin ang sarili ko. Napakatanga, napakabobo. Hindi gagawa mo. Busin mo na yan. Para matapos na ikaboboan na to. Yan. Wow, bigay. Sarap na sarap si tanga yun. Ano yan? Sana okay ka lang. Okay ka lang ba? Okay ka lang. Ano yan, ubos mo na at kawad mo kasi timawa ka, demonyo. Uy, yun, nagkakalat ka pa talaga. Uy, kadiri, ay, hindi ginagawa mo, ay, dinilaan, ay, pinapaito mo talaga sa camera. Napakadiri, kadiri ka, iyo, kadiri. Ano, okay, ano okay dun, kadiri ka, boy. Ayan na, dadako naman tayo sa pangalawa. Chocolate. Dahil dalawa lang ang kaya natin budget. Alam niyo ba kung magkano chocolate niya? Putang na tanga. Nalaglag kutsara. Hindi man lang pinunasan. Ipapakita ko sa inyo yung chocolate. Wow, ang sarap. Putang na. Kasi timawa, kakainin ko pati nasa plastic, syempre. Wow, sarap. Nagke-crave ako sa chocolate ngayon habang ginagawa ko ang voice makeover. Ano yun? Basta yung basta yun. Basta may mga content, wala akong magawa. Wow, sarap. Uy, sarap na sarap si Toyo. Uy, unti-unti pa, huwag mo tipirin yan, demonyo. Ay na nga, nagkikwento pala ako sa inyo. Alam niyo ba guys kung magkano itong nabili kong chocolate ngayon? Napakamahal na, nag-aalaga siya ng 1,007 piso mil. Yan. Taka na pa. Ang puta ka na dindilaan pa. Pwede naman tayo sa Dila Gaming. Pasaway sa pa si tanga. Sasayaw muna siya ulit. Yan na, sasayaw lang siya. Wow, ubos na. And guys, thank you very much sa panonood ng aking channel. Thank you. Sana nag-enjoy kayo. Bye-bye.